Ay, shit. Tumba pa. Ayan, mag-love shoutout everyone. Shopee 7. Mas mura sa Shopee. 7 may piercing. Mayong TV mag-love shoutout lalaws. Payo the host. Ayan. Wala pa. Bakit kaya wala akong harang? First honor, yes po. Kabubukas ko lang. Bakit walang harang si host? I don't know. Ayan, walang harang. Ewan. Tapang music. Wait lang, ayusin natin. Ayusin po natin kasi wala pang music. Wait lang po. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Naharang ako. Ay, may harang ka? May harang? Kasi inopen ko, hindi ako naharang eh. Meron na bang harang? Mayong lalab. Salamat. Yan, lalab. Salamat sa paharang mo, lalab. Salamat. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, iniba ko yung yung view. Nilipat ko yung side kasi nung nakaraan sobrang madilim. Ayan, nasa gilid ako ng bintana. Ayan, salamat po Sir Mayong sa paharang po. Salamat. Ayan, wala pa tayong Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Lalab, salamat po sa paharang. Ayan, magpa-music tayo. Kasi napakalungkot. Napakalungkot na walang harang. Ayan, 3 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, Bicula ng Oragon. Nagbaba ng bahay. Ako yan mga lalat si Bicula ng Oragon. Ryan Soul Vlog, mega love shout out. Ayan, si Ryan. Mega love shout out po. May sound ba ako? May mute. Ano ba ako? Hindi ako nakamute. Ayan. Marhay na hapon po. Ano po ako? Ayan, may harang na ako. Salamat. Kasi kanina wala akong harang. Ayan, marhay na hapon po, Sir Ryan. Sir Ryan Soul Vlog. Meron po ba akong sound? Meron po bang hindi po ako nakamute? Narinig niyo po yung boses ko? Marhay na hapon po.
Egwatabi. Ayan, salamat po, Sir Ryan. Salamat. Ayan, thank you, thank you. Kanina wala akong harang, ngayon nagkaharang na. Within 5 minutes. Ayan, salamat po, salamat. Ayan, harang. Salamat po si Ryan sa paharang po, salamat. Ayan. Open ko lang po si Ryan. 7 minutes pa lang. Ang sakit ng iyad. Ayan, gumanda yung aking yung aking internet nung nagkaroon ako ng wire. Nakadirect sa sa router. Sana hindi lang mag-ikot-ikot. Maui, do you want? Naihit to. Ano daw yun? Loy Iskisandok, may love shout out. Loy Iskisandok. Ayan. Tamsak na sa'yo, host. Lalab, salamat po sa patamsak mo, Lalab. Salamat. Ayan, 2 million daw sa may love shout out. Open ko lang, Loy Iskisandok, Lalab. Salamat po. Ayan. Salamat sa iyong patamsak.
Thanks sa jacket, lalabs. Ayan. Matagal ka na pong may jacket, Sir Loisky Sandok. Ayan, 3 million in the house, Miguel Love. Shout out. 3 million. Thank you so much, 3 million. Ayan. Ayan tayo ng kape, mga lalabs. Inday Kumbati, Madam Inday, Miguel Love. Shout out po. Ayan. Tuslok host. Ayan. Salamat po sa patuslok, Madam Inday. Ayan. Lois Kisandok, maraming salamat po. Ayan. Kaupin-upin ko lang. Madam Inday Kumbati. Sino palitan dyan? Game na. Ayan. Ayan, sino daw po meron dyan, mga alagad? Pwede kayong makipag-barter kay Madam Inday. Ayan. Samira Lala, Miguel Love, shout out. Samira. Ayan. Samira Garden, Miguel Love, shout out. Lalas palista, pwede pa ayuda. Ayan. Sige, Lois, tingnan natin kung meron pa akong di nakadikit sa'yo. Samira, Miguel Love, shout out. Nagbaba ng bahay, Samira. Ayan. Ayan, mga lalabs, pwede kayong mag-barter dyan, mga lalabs. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Liakat Awan Vlog, Miguel Love, shout out. Hi, host. Ayan. Liakat Awan Lalabs, Miguel Love, shout out. Thank you. Ayan. Ayan, salamat sa palike. Salamat. How are you? I am good. Liawat Awan Vlogs. Thank you so much. Ayan, pwede kayong magbaba ng mga bahay nyo yun, mga lalas. Para maglablaban. Walang nagbababa ng kanyang mga bahay. Ayan, Lois Kisindok, magbaba ka ng bahay mo, Loiski. WC, yes, no problem. Ayan, you're most welcome. Liakat Awan, thank you. Ayan, Madam Inday, patuslok, mga lalabs. Ayaw niyo magbaba ng bahay. Patuslok si Madam Inday. Kubo lang sa akin, lalabs. Ayan, baba mo yung bahay mo, Loiski. Meron ka bang mga alagad? Pwede ka makipag-barter kay Madam Inday. Ayan. Liakat Awan Vlogs, nagbaba ng bahay. Ayan si Madam Inday. Lablabin po natin yan, mga lalabs. Napakalaki ng kanyang mansion. Sana all. Loiski, baba mo yung bahay mo. Ayan, Loiski Sandok. Nang mapin natin yung mo, lalabs. Salamat po from Liakat. Loiski Sandok. Ayan, nakapin po, mga lalabs. Salamat from Liakat. Boy Sipol TV, Miguel Love, shout out. Hi, host. Ana Mini Farm, Miguel Love, shout out. Ana Mini Farm, thank you so much. Ayan. Diyan kita ng jacket, lalabs. Ayan, may jacket ka na, Ana Mini Farm. 5. Ayan. Meron ka na pong jacket. Ayan. 7 million in the house, Miguel Love, shout out. 7 million, thank you so much. Ayun, mga lalabs, pwede kayong mag-barter dyan. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Thanks. Ayan. From Ana's Mini Farm, lalabs. Thank you so much din. Ayan, si Madam Inday.
Madam Inday, kumbate, meron pong 20 si Ana Menes Farm. Si Ana po merong 20. Loisky Sandok. Tingnan natin yung bahay ni Loisky. Ayan, meron pong 20 po si Ana. Madam Inday, kumbate, madam. Yain mo si Inday kumbate lalabs. Ayan, Loisky, nasa bahay mo ako standing workout to lose belly fat. Ayan. And to gain 6 packs. Abs, 30 days challenge. May harang. Ayan, Loisky Sandok, nasa bahay mo ako lalabs. Ex na kami. Tayo lalas, hindi pa ata tayo ex. Ana. Thanks, lalas. Baka meron kang mga alagad dyan, Loisky Sandok. Ayan. Pwede kang magbartir. Ex na pala tayo. Ex na rin. Ex na pala tayo. Tingnan ko nga yung ano. Ana Mini Farm. Ayan, nasa bahay mo akong Loisky. Loisky Sandok. Madam Ara upcoming LS. Ayan. Madam Ara and Elos Vlog. Ayan, Madam Ara, nakabili na ako ng ano. Yung ano, Ethernet cable. Alhamdulillah, ayos na ngayon. Ilang araw akong di live. Nakabili na ako ng ng wire. Yung nakakonect sa router. Kaya medyo maganda yung ko ngayon, connection, no? Parang hindi siya nag-iikot-ikot. Na ako dito, makapangsda na ako ng maayos. Nagbili-bili sa mga shop dito. Wala, ang hirap. Wala akong mahanap. Order lang ako ng Shopee ba yun? Wow. Di ba yan, maganda na yung yung connection. Kasi nakakonect sa router, yung aking computer. Ayan. Safar Lalab Migalab, shout out Safar. Madam Ara and Elos Vlog. Ayan, okay na ngayon, hindi na siya nag-iikot-ikot. Nakais na yung aking camera. Nag-ikot pa rin, Diyos ko. How are you, my friend from Safar? Madam Ara, wag naman. Diyos ko naman. Safar Isak Official, ayan, nagbaba ng bahay. Madam Ara, wag naman mag-ikot-ikot, oy. Tayo dyan. Kalalagay ko lang nung wire. Yung aking order online. Pero maganda na yung niya, kulay, ayan. Hindi na mag-aanong blurred. My boy, sit down. What are you doing? Madam Ara, gina-joke mo ko, ha? Inintay ko pa talaga siyang dumating. Lois Kidan from Boy Sipol TV. Ayan. Lois Kilala, pasok lang si Boy Sipol. Dan sa'yo. Ayan, Loiski, dikit na to. Ayan yung workout mo, Loiski. Sa Migalab, shout out. Boy Sipol TV. Dan sa'yo Loiski. Ayan, dikit na to, Loiski Lalabs. Ayan, parang gumanda nga yung kulay ng ko. Ng live. Luminaw. Boy Sipol OTW from Lois Kisandok. Ayan. Thank you so much. Inom lang tayo ng kape. Sipol-sipol ka, ha? Loiski. Ayan, Loiski. Pangalawang deket, Loiski. Boy Sipol. Loiski, sabay makuli, Loiski. Iba naman yung panoorin ko.
Safardan from Boy Sipol TV. Ayan. Safar, kind turn to Boy Sipol TV. Ayan. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, Loisky, nasabay mo ako uli lalabs. Boy Sipol Dan Sukli from Loisky Sandok. Ayan. Thank you so much lalabs sa pasukli mo, Loisky. Ayan, 3 million in the house. Mega love, shout out. Lee Songson lalab, mega love, shout out, Lee Songson. Ayan, thank you so much lalab, Lee Songson. Thank you. May. Nyang, nyang. Nyang, nyang. Lee Songson, mega love, shout out. 15 thumbs up. Ayan, thank you so much sa patamsak mo dyan, Lee Songson lalabs. Thank you so much. Ayan, Loisky, dikit ko na to sa'yo, Loisky. Yung pangalawang dikit ko sa'yo. Natiman tayong dikit sa main channel ko. Aray ko yung leg ko. Ha? Diyan, tanong mo sa tindahan. May tao ma sa labas. May tao sa labas ma. Madam Ara, yan nagbaba ng bahay. Madam Ara and Elos Vlog. Upcoming LS. Palablab po nakapin mga lalab. Si Madam Ara and tamsakan po natin yung upcoming LS. Upcoming LS po ni Madam Ara. And mga madaming tao yan sa kanya pag kayo nagpunta sa LS niya. Crowded. Ayan, tamsakan po natin yung nakapin. Kailan ba to? July 5? Anas Mini Dan from Boy Sipol TV. Ayan. Ana, dan sa'yo si Boy Sipol. Pabalikan na lang po, Ana. Thank you. Anas Mini Dan from Boy Sipol. Ayan. Ayan, tamsak na Madam Ara. Kissable lips. Ang iyong profile. Ayan, 3 million in Das Miguel Love shout out. 3 million. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love shout out. Patamsak po na kapin mga lalabs. Ara and Elos Vlog.
Gina Miguel Love, shout out. Gina Tamsak. Ayan. Gina, salamat sa patamsak mo. Ayan, padikit please from Gina. Ayan, padikit po kay Gina mga lalabs. Ara and Elos Vlog dan from Boy Sipol TV. Samira, hi. Miguel Love, shout out to you, Samira. Boy Sipol TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Samira, nagbaba ng bahay. 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Karot lang, Miguel Love, shout out. Karot lang. Ma, yung boses mo. Ayan, may jacket ka na karot lang. Miguel Love, shout out. Ayan, meron ka na pong jacket, karot lang lalabs. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan. Si Gina po nagbaba ng bahay, palablab mga lalabs. Jenna, ayan si Jenna po nagbaba ng bahay. Jenna. Padikit please from Gina. Ayan, mga lalab, patamsak naman po nakapin. Ayan yung nakapin po, meron pong premiere, upcoming LS. Ayan. Ayan si Ara and Elos Vlog. Mga lalabs. Ayan, Pink Vlog, binababa po ni Nightboot. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Karot lalab, meron ka ng jacket. Salamat, Karot. Ara and Elos Vlog dan sa'yo. Full package pa. Ayan. From Lois Kisandok. Madam Ara, dan na po sa'yo si Lois Kisandok. Ayan, pabalikan na lang po, madam. Maraming salamat. Aray ko, ang leg ko, ang sakit. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Lablabin po natin si Samira, mga lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay si Samira. Ayan, 18 million tamsak. Thank you so much. Patamsak po, nakapin mga lalab, patamsak. Ayan. Gina, dan sa'yo full package sa farm mo. Ayan. Gina, dan po sa'yo si Loiski. Pabalikan na lang, Gina lalabs. Si Loiski Sandok, dan na sa'yo. Salamat. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po, madam. Tamsak, ayan. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out po. Salamat po sa patamsak.
Ayan, welcome from Madam Love Channel. Mga love, na po ba kayo sa nakapin magtamsak kay Madam Ara and Elos Vlog? Ayan, patamsak mo na po sa nakapin mga lalabs. Ara and Elos Vlog, upcoming LS. Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Danos, full package na sukli na lang. Ayan. Sige, ano, Lois Kilalab, salamat lalabs. Ayan, nagsusukliyan si ano, si Ara and Elos Vlog, nagsusukliyan. Bongs World, mega love, shout out, good evening. Ayan. Hi host. Bongs World, kumusta ka na lalabs? Kumusta na ang iyong bahay? Mega love, shout out sa'yo, Bongs World. Thank you. Yung kurtina ko sinuksok ko. Oh, yan. Yung kurtina. Ayan, 3 million in the house. Mega love, shout out. 3 million. Ayan, palablab po ng Kapin Love Channel, mga lalab. Love Channel. Wow, may ano si Madam. Marcelito Pumoy was in Sydney. Love Channel, dan na sa'yo full package. Pasukli na lang, please. Ayan. Ayan, Madam Love Channel. Nandito ka pala, invited ka pala dito. Love Channel, dan dating dikit pasukli naman po. Ayan. Bongs World, nagbaba ng bahay. Bongs World. Ayan, si Bongs World po, nagbaba ng bahay. Bongs World. Ayan, Madam Love Channel, pinapanood ko yung, ano mo, yung video. Ayan. Marcelino Pumoy, nasa Sydney. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out. Please support my latest Katarantaduhan vlog. Ayan, panoorin ko po yan, ano, Sir Bongs World. Yung Katarantaduhan mong vlog. Katarantaduhan vlog. Biyahing Langit. Tagalog jokes apart. Ikaw pala to, Bongs World. Bakit ganun? Naka-security ka. Ha ha ha. Ayan, ano, Bongs World. Thanks, host. Ayan, sana all may sasakyan si Bongs World.
Biyaheng langit. It's joke time, ayan. Boy Sipol, lalab, Boy Sipol, thank you. Ayan, Bongsol, pinapanood ko lalabs yung video mo. Ano yung ano? Mano yung ating ilaw? Walang ilaw sa labas. Madilim. Sir Jim Gaming, mega love shout out. Sir Jim. Sir Jim Gaming, thank you so much. Ayan, nagbaba ng bahay. Sir Jim. Liwanag. Yan, Bongsol, pinapanood ko pala, lads. Loko. Ayan, Sir Jim Gaming, mega love shout out. Love channel dan from Boy Sipol TV. Ayan. Lalab, salamat, Boy Sipol. Ayan. Suklian kanyang lalabs ni Madam Love Channel. Nagsusuklian. Ayan. Nandyan lang yung last. Baka nasa work yan si Madam. Kasi nasa ano yan, nasa Sydney. Sa abroad yan si Madam. Si Madam Love Channel. Ayan, 6 million in downs. Mega love shout out. 6 million, thank you so much. Bongsod, ambot. Boy Sipol on the way. Ang galing mag-joke ni My Love TV, mega love shout out. My Love TV, ayan, thank you. Mega love shout out sa lahat. From My Love TV. Ayan, ano to, 6 minutes lang pala to, ano? Bongs World. Napatawa kita ha. Ayan, salamat lalabs. Napatawa mo ko kasi nadudurog ang puso ko. Nadudurog ang puso ko ngayon. Hugot ni Hos. Love channel Tamsakdan po. Nadudurog yung puso natin. Ayan. Napatawa kita. Ayan, salamat Sir Bongs World. Sir Jim Dan. Ayan, salamat po Sir Jim. Dan daw po si Boy Sipol. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Boy Sipol. Ayan, Lala. Thank you so much. Bongs World. Napuluwas ko yung ano mo, video 6 minutes lang to. Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Mga lalas, palablab naman nakapin po. Ayan, Love Channel. Bakit sino yung dumudurog, Hos? Marami. Medyo ano tayo, malungkot kunti. Hindi na lang sanang magmahal. Ayan, kasi sinasaktan lang. Sinasaktan lang tayo. Tamsakdan sa'yo, Hos. Ayan. From My Love TV. Lala, thank you. Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Ara and Eros Bag, Loy Dan, Lois Kisandok, dan daw si Madam Ara. Madam Ara, di pa kita napupuntahan. Madam, no worries, Madam, pupuntahan din kita. Kasi nung mga nakaraan, medyo busy. Ayan, kahapon, birthday nung papa ko, natapos din. Natapos na yung kabisihan.
Ngayon, nag-relax-relax na. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Rizal Fadel, mega love shout out. Rizal Fadel. Ayan. Hi. Ayan, mega love shout out to you, Rizal Fadel. Thank you so much. 8 million in the house. Mega love shout out. Ara OTW from Lois Kisandok. Ayan. Ayan, Madam Ara OTW po si Lois Kisandok. Ayan, salamat naman. Maganda yung aking connection. Hindi na ako nag-iikot-ikot, Diyos ko. Salamat naman. Dapat ganito na lang araw-araw. Ayan. Para maganda yung ating yung ating live. What you looking for, my boy? Ha? Ayan, 6 million in the house. Miguel Love shout at mga lalabs. Pwede kayong magbartir dyan, mga lalabs. Kung meron kayong mga extra banana dyan, pwede kayong magpalitan. $7 million in the house. Miguel Love shout out. Ara, dating dikit na sa'yo from Lois Kisandok. Panorin ko nga si Maui, boy, what are you doing there? Boy, sipol dan full package with bakas. Pasukli na lang po. Ayan. From Bong's World. Gita Lakshmi Lalab Mega Love shout out. Every time you are coming, you are crying. No cry. No need to cry. Ayan. Lay on the way from Bong's World. Host, please watch my video. Okay, no worries. Gita Lakshmi, I will watch your video. Ayan. SSC TV Mega Love shout out to you, Lalab Mega Love shout out. SSC TV. Today, I am very, very happy. Miss you to all. Ayan, Gita Lakshmi, I am in your house. Gita Lakshmi. Gita Lakshmi, I am watching now. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out. Ara and Elos Vlog, madam. Ayan. Ayan, Gita Lakshmi. I am watching your video right now. Ayan. Gita Lakshmi. J-Dog, mega love shout out. J-Dog is in the house. Mega love shout out, J-Dog. Ayan. Hi everyone from J-Dog. Ayan. Ayan si J-Dog nagbaba ng bahay. J-Dog. Thank you so much. J-Dog is in the house. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. 5 million.
Loisky Dan full package from Bong's World. Ayan. Loisky Sandok, pasukla na lang po si Bong's World. Ayan. Bicol ng Oragon, Gita Laxmi Dan from Boy Sipol TV. Ayan. Gita Laxmi, kindly return to Boy Sipol TV. Already connected to you. Thank you so much. Kalas, I already finished watching your video. Ano? Gita Laxmi Lalabs, and I connect one banana to you. 4 million in Das Miguel Love shout out. 4 million. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love shout out. Palablab po na kapin mga Love channel. Madam Love channel. Silipin natin yung bahay ni Boy Sipol. Bentolin 41 TV. Boy Sipol, nasa bahay mo ako lalas. Boy Sipol. Ayan, pinapanood ko yung video mo, Boy Sipol. Ayan, nasa bahay mo ako, Boy Sipol lalas. Nakuha na namin ang marine plywood. Mga idol, pabalik na kami ng Makati City. Ayan. Mag-ingat ka lalas. Bicol ng Oragon Tamsakdan. From Boy Sipol. Lalas, salamat sa patamsak. Ayan. Thank you, host. Ayan, pinapanood ko pa yung video mo, lalabs. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love shout out. 4 million. Thank you so much, 4 million in the house. Ayan, Boy Sipol, pinapanood ko pala, lads, para hindi malagas. Ayan, Bentolin, dikit ko na to sa'yo, Bentolin. Ayan, Bentolin. Or Boy Sipol. Ayan, 5 minutes watch, lalabs. Hindi na yan siya malalagas. Para ko yung leg ko. Aray. Bong's World Dan from Boy Sipol. Ayan. Bong's World Dan daw po si Boy Sipol. Ayan, pabalikan na lang po. Sir Bong's World.
Samira nagbaba ng bahay, Samira. Ayan, Samira po nagbaba ng bahay. Samira, thank you so much. Samira Laloves. Pingdan from Boy Sipol. Ayan, Boy Sipol, pangalawang dikit lalabs. Boy Sipol, nasa bahay mo ako uli. Boy Sipol. Iba naman yung panuorin natin. Road trip. Ayan sa road trip mo, Boy Sipol. Kaso lang naka-off yung message mo dito. PY host. Ayan. Salamat lalat, salamat din. Ayan, Paging Biyahero TV, Miguel Love, shout out. Paging Biyahero TV, Robert Paila, Miguel Love, shout out. Maayong gabi, host. Ayan, maayong gabi sa'yo, lalabs, Robert. Thank you. Paging Biyahero TV, nagbaba ng bahay. Paging. Ayan, Bintulin, 41 TV. Naka-off yung mo, yung naka-turn off yung mo, message. Tamsak host. Ayan, lalabs, Robert Paila. Salamat sa patamsak mo. Robert Paila, nagbaba ng bahay. Robert. Ayan, salamat Robert Paila sa patamsak lalabs. Ayan, lalabin natin si Robert Paila, nagbaba ng bahay. Pinapanood ko pa yung road trip mo, road trip travel namin. Punta muna kami sa Pasay Public Market. From Robert Paila. Ayan, 3 million das, Miguel Love, shout out. Ayan, Bintulin lalas. Dikit ko na to sa'yo lalas. Ayan, Paging Biyahero TV. Nagbaba ng bahay, Paging. Ayan, dinikit ko na Bintulin. Naka-turn off yung mo, message. Pangalawang dikit yun sa'yo, Bintulin. Paging Biyahero, nagbaba ng bahay, Paging. Sino si Paging? 1.46K. Samira, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Samira, mga lalabs. Samira po, nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Paging Biyahero dan Sipol TV. Ayan. Paging dan po si Boy Sipol. Pabalikan na lang po. Ayan, thank you. Kain lang ako, host. Ayan.
From Bong's World. Sige lang, Larats, kumain ka lang, Bong's World. Ayan. Inom lang ako ng tubig. Yung ano pala, yung kape ko, nakalimutan ko na. Kaso lang may lumipad ng ano. Meron ng langgam, ambot. 3 million daw, Miguel Love, shout out. 3 million. Aw, my boy. Ayan, 5 million daw, Miguel Love, shout out. Kumain ka lang, Bong's World, lalabs. Ano yung pagkain mo, pahinging ulam? Pahinging ulam, Bong's World. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. Aning. And mga palablab naman po ako sa ano po, inipipin ko po. Bloody Coder, Robert Pailadan from Boise Paul. Boise Paul OTW from Robert Pailan. Thank you. May bibili. May tao may bibili. 7 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan, Boise Paul, nagbaba ng bahay. Boise Paul. May bibili. Nanda. Diyan nagpasok. Sa lamok. Sige. Sip da kagabi da may aswang. Nagising ako kagabi da. Nagpunta ako doon. Nagpunta ako doon kila mama. Kasi di da nagkarinig ako ng ano yung mga kadinang malalaki. Binagsak tapos pinihila. 2:30. Lumipat ako kila mama. Doon ako natulog. Dang. Kamangyan. Ayan, 4 million daw, Miguel Love, shout out. May aswang kagabi mga lalas. May aswang dito sa probinsya. Diyos ko, Panginoon ko, patawad. Ay. Nagising ako ng madaling araw, 2:30. Nasa, tayo, province. 2:30 ng madaling araw. Nakarinig ako sa labas ng yung parang binabagsak na malaking kadena. Tapos hinihila. Hindi na ako makatulog. Natulog ako sa tabi nila ng mama. Ano ba yan? Sa probinsya, katakot. May na ako, may bawang. Bawang sa kalamansi. Kumuha ka ng kalamansi. 4 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan, Boise Paul, nagbaba ng bahay. Boise Paul.
Mga napalablab din po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, blood decoder. Padikit din pa ako mga lalabs sa aking member, blood decoder po. Ayan. Nakapin blood decoder. Ayan, 6 million in the house, mega love shout out. Aning. Sakit yung aking ulo mga lalabs. Kailangan ko ata ng massage. Ayan. Boy Sipol, Dan Pulpak, thank you. Paki-check. Ayan. From Paging Biyahero TV. Ayan, Boy Sipol, pasuklian na lang po si Paging Biyahero TV. Dan sa'yo, lalabs. Ayan, Bloody Dan from Boy Sipol. Lalabs, salamat, lalabs. Boy Sipol. Ayan, bigyan kita uli ng isang banana. Sa pagdikit mo kay kay Bloody Coder. Thank you so much. Ayan, 3 million daw. Mega love shout out. Paging Biyahero TV nagbaba ng bahay. Paging. Ayan, thank you so much sa aking bagong biling yung Ethernet cable. Dahil dito maganda yung aking connection. Hindi tulad nung mga nakaraang araw mga lalabs. 1 oras pa lang akong nagla-live. Ako'y naaasar na kasi panay loading. But now, ang ganda ng aking live. Kamagmura, Diyos ko. Boy CP Dan Paul Paklod, salamat from Robert Paila, ang aking nanay. Napasaway. Robert Paila, nagbaba ng bahay, Robert. Ayan, nandito ko sa bahay mo, Boy Sipol again, Boy Sipol. Salamat na lang sa pagdikit kay Bloody Coder Lalabs. Ayan. Nandito ko ulit sa bahay mo, Boy Sipol. Bintulen 41 TV Lalabs, nasa bahay mo ako uli. Ayan. That is paradise. 'Yung bahay ni Boy Sipol? Nawala. And Boy Sipol, pinapanood ko pa yung video mo, lalabs. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out, 4 million. $5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Bintulin, nasa bahay mo pa rin ako, Bintulin. Pinapanood ko yung video mo, lalabs. Bintulin, pinapanood ko pa yung video mo, lalabs. Maraming salamat. Ang sakit ng ulo ko. Sakit ng ulo ko, mga lalabs. Oy. Samira, ayan, nagbaba ng bahay, Samira. Samira, lablabin po natin si Samira, mga lalabs. Ayan, palablab din po ako sa nakapin, Bloody Coder, mga lalabs. Padikit naman po ang nakapin. Wag shoutout lang mga kung sinong dumikit.
Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out 3 million. Thank you so much, 3 million. Ayan. Ang ganda naman ng sakyan ni ni Bintulin. Sana all. May Mercedes. May Mercedes. May bibili daw, ma. Ayan, 3 million in the house. Miguel Love, shout out. 3 million. Ayan, Bintulin Lalas, full watch Lalabs. Ayan yung iyong video. Nadikit ko na to Lalabs sa'yo. Di na to malalagas. Alhamdulillah. Yung aking papang buang. Boise Paul. Ayan. Samira Dan from Boise Paul. Samira Lalab, kindly return to Boise Paul TV. Already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, Boise Paul, nagbaba po ng bahay. Boise Paul. 4 million in the house. Miguel Love, shout out. 4 million. Ayan, 4 million. Thank you so much, mga lalabs. Huwag niyo pong kalimutang tamsakan si host. Ayan, thank you. Robert Paila. Ayan, nagbaba ng bahay si Robert Paila. Robert Paila, nagbaba po ng bahay. Robert. Tapos ko ngayon aking paa, aray. Ayan, Gina, nagbaba ng bahay. Gina. Palablab po si Gina, mga lalab. Si Gina. Nagbaba po ng bahay si Gina. Padikit po, please. Gina's Canada Vlog. Ayan, ang laki ng bahay ni Madam. Sunflower as Farm, Tinurian, Iloilo. Ayan, laki ng bahay ni Madam. 4 million, sana all. Si Madam Gina po. Ayan, lablabin po natin. Gina, mga lalabs. Gina. Robert Paila Pasukli, idol. From Paging Biyahero TV. Ayan. Ayan, Robert Paila lalabs. Pasuklian na lang si Paging Biyahero dan sa'yo. Ayan, nagbaba ng bahay si Paging. Pamparam, pam. Ayan, Paging, nagbaba ng bahay, Paging. Paging Biyahero, OTW from Robert Paila. Ayan, OTW na sa'yo, Paging si Robert. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out 4 million. KitKat Lala, Miguel Love, shout out. Tayo, host. KitKat. Sayaw. Sayaw kunti lalabs. Oy, kumusta ka na, KitKat? Medyo malangkot si host. KitKat, kumusta ka na, KitKat? Mas okay na yung ako ngayon, yung aking live. Bagong bili kasi yung aking wire, lalabs. KitKat. Yung aking internet cable wire. Diretso sa aking router, papunta sa aking laptop. Ayan. Kaya medyo okay na ngayon yung aking live. Hindi na siya loading. Hindi na nakaka-stress. The amazing list done from Boise Paul. Ayan. Okay pa sa all right host. Okay na ngayon. Buti naman hindi na siya nag-loading. Kung hindi na ako isang oras lang, gusto ko nang mag-out. Pero ngayon, naka 1 hour na pala ako. Agoy sana all, buti naman host. Ayan. Kasi nung nakaraan, lagi na lang loading. Kaya hindi ako gaanong nag-live. Dalawang araw siguro di ako nag-live.
Nakakatamad mag-live pag panay loading. Yung marami kang viewers, tapos panay loading after a few minutes magsisilayasan. Iwanan na. Kasi loading. Panay take 2 pero ngayon okay na. Thanks God, okay naman yung nabili kong Ethernet cable ba to sa Shopee? Dineliver kanina. Kumusta ka na, KitKat Lalabs? Samira nagbaba ng bahay. Samira. Ayan. 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Loading mura, gugma paasa. Pag loading iwan, parang gusto ko nang magwala eh. Pero ngayon okay na siya. Tuloy-tuloy yung aking live. Saka iniba ko rin yung view. Iniba ko yung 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 pagkalagay ng computer. Dati nakaharap sa pintuan namin, pangit ng view. Ito medyo tinabingi ko, naman kita naman yung dingding. Ayan, Samira Pasukli. Samira na love, kindly return to Paging Biyahero TV. Ayan, Paging nagbaba ng bahay. KitKat, ambot inday. Kaya medyo okay ngayon yung aking live. Yung camera ko medyo malabo, okay lang yan. Kasi yung aking laptop, meron naman siyang automatic na camera. Paging Biyahero, dan sa'yo from Robert. Robert pa na nagbaba ng bahay, kaya pala ganda ng ngiti mo, host. Ngayon nakangiti tayo ngayon. Ay kung panay loading na naman, nakabusangot na naman ako. 30 minutes pa lang gusto ko nang mag-out. Ayan. Gina nagbaba ng bahay, Gina. Lablabin po natin si Madam Gina, mga lalabs. Gina. Ayan. Salamat po, Madam Gina, lalabs. Tamsakan po natin si Madam Gina. Palubat na to. Baka mamatay. Singlabo ng pagmamahal niya, host. Lalab, singlabo. Lagi na lang akong sinasaktan. Lagi na lang sinasaktan si host. Mabuti pang mag-isa na lang. Singlabo ng pagmamahal daw. Gina, Pasukli idol from Paging Biyahero. Mas mabuti ng single. Pag meron ang hirap. Nakaka-hurt. Nakaka-hurt. Lagi na lang sinasaktan tayong puso natin. Hugot ni host. Paging Biyahero TV nagbaba ng bahay. Paging. KitKat talaga, KitKat, kumain ka na ba, KitKat? Di ka pa ata panggabihan. Di ka pa ata nagluto, KitKat, Lisong Son, Miguel, shout out to you, lalabs. Lisong Son, thank you so much. Ayan. 4 million dollars, Miguel, shout out. Pag ganito talaga yung di ganong matao, pero inshallah tomorrow, ayan. 6 a.m. pa rin, bukas meron akong live. 6 p.m. and 6 a.m. Ayan. 1 day, 2 times. Para tayo makasweldo na kay YT. Matagal, siguro, wala pa naman akong 1 month dito sa Pinas. Puro palabas yung pera natin ngayon, mga lalas. Isintro di ay Nemo dia, ding host. Ang background Nemo. Ay, yung background. Isintro ba? Ay, yung ding green. Green yung ating background. Gilid lang natin, ay ganyan. Ayan. Yung nakikita mong kulay blue, yun? Yung kurtina ng bintana. Kasi dati nasa harapan ako ng pinto, ngayon nasa gilid ng bintana. Mas maganda pala ang view dito. Sir Ernie Barrera, Miguel Love, shout out. Ayan. Miguel Love, shout out from Sir Ernie Barrera. Ayun, mas malinaw na. Ayan, Kino, thank you so much. Dineliver na kanina, Kino, thank you. Yes, thank you. Kino? 2 araw akong di nag-live. Kasi nga, alam mo naman, sinabi ko na sa'yo na panay, loading. So, ngayon, dumating kaninang hapon. Try ko ngayon kung maganda. Ayan. Thank you. Wow, 1 year na.
Dinner namin tayo, hoy, tumigil ka nga, KitKat, pang-asar ka talaga. Ayan, Kino. Tinry ko lang, Kino Lalabs, kung ano effective. Ayan, effective nga, luminaw. Tapos yung ano, yung connection ko, hindi na siya ano. Tama yan, tapos i-hotspot mo, mobile data mo, host. Ayan, nakabukas yung ano ko, yung naka-wifi siya, Lalabs. Naka-wifi, naka-connect, naka-wifi siya. StreamYard, akyat kami. Ayan, kailangan ko pa bang mag-sign in dyan? Ano? StreamYard Kino Lalabs. Para makaakyat kami. Manggulo kami dyan sa taas. Kailangan ko bang mag-sign in doon, Kino? Kasi yung dating gamit ko is Streamlabs. Para nakakapanibago. Yung Streamlabs kasi ginagamit ko noon kaya maganda yung aking yung aking background kasi yun gamit ko is yung gaming. Yung gaming na computer kaso lang nasa abroad pa. Siguro darating pa yun ng December. Ayan. Parehas lang. Opo, pero libre naman lang yan. Ayan. Baba, hagdan kanta kami, host. Kakanta ka ba, KitKat? Uy, ambot. May mga background din doon. Ayan. Sign in StreamYard. Sige, Lalabs. Try ko yan. Sana mamaya. Boy Sipol TV. Ayan. Ano ba gamit mo ngayon, CP mo o computer? Computer ako, Kino. Computer. Computer, Kino Lalabs. May dala pa rin ako isang computer. Kasi yung ibang gamit ko andun pa rin sa nasa pa rin, nasa Al-Ain. On the way pa lang yun, on the way. Sit up ko mamaya, inshallah. Pero gumanda na yung aking yung aking live ngayon. Tuloy-tuloy siya, hindi siya nagpuputol-putol. Hindi katulad nung mga nakaraan. Nakaka-high blood. Ano lang rin, Kino bili ko is 96 lang. 97 pesos. Fruffer, thumbs ka, ayan. May isang oras na po ba itong LS mo po? Ayan. O, Lalabs, naka-isang oras na ako. Kasama delivery, yes, kasama delivery, Kino. It's only 96. 96. 96, lang, 0.75, 97 pesos na rin yun. Parang naka-sale kasi siya, Kino, naka-sale. Parang may mga voucher doon, click ko lang. Yung binigay mong yung binigay mong link. Dineliver agad. Ayan, thank you, Kino. Diyos ko, hindi ko na alam reimburse ba? Ayan. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko mga nakaraan. Nakaka-high blood, yung panay loading. Reimburse ba yan? Pero mura lang, Kino, 96 lang. 96 pesos or 97, wala pang 100. So ngayon, trinay ko siya. Mating. Ayan, 5 million dollars mag-love shout out. Sabi ko sa'yo, mura lang yan eh. O nga, mura lang pala. Mas mabilis pala sa online. Ayan. Kasi nung mga nakaraan, nagpapahanap ako sa papa ko, iwan ko, wala naman siyang nabili. Wala siyang nagbili. Ilaw na lang ang kulang mo. Ilaw na lang. Hindi, meron akong ilaw doon sa dagdag ka ilaw sa likod, madilim. Ay, ganun ba yun? Sige, dagdagan. Pero may ilaw nga ako doon, yung pang vlog talaga, yung bilog. Pag bumili naman ng ilaw, pero parating na rin naman yun. Yung ilaw ko na, bilog, yung pang vlog talaga. Meron ako doon 2. May malaki at maliit. KitKat, not sure po. Why po KitKat? Kino, di ba naka LSC Chino? Ikaw talaga, Bibi. Nananahimik si Maui Boy. Kino, nandito pala yung aking pusa. Nakaigasa sa aking lamesa. Kaso lang pinakialaman ni Bibi. Kinuha. Bibi, balik mo si Maui Boy dito, ha. Malaglag ka. Robert Paila nagbaba ng bahay. Malaglag ka, Bibi. Wala naman, Kino, from KitKat.
Dinala naman yung pusa ko ni Ma Bibi. Pasaway. Proper done from Boy Sipol. Ayan. Boy Sipol. 6 million in dollars, Miguel Love, shout out. Medyo madilim pala sa likod. Sige, bukas palagyan ko muna ng ilaw uli. Kino. Para luminaw. Tapos na pala yung aking music. Tag-sync ko na lang. Ayan. KitKat, wapa ako update sa kanila kasi pasensya na po. Ayan. From Kino Bambam. Tag-sync ko na lang mga lalas pag tag-sync ko. Medyo madilim pala talaga nga. Kasi madilim na. Madilim na ang panahon na para sa'yo. Ayan, 6 million in the house. Miguel Love, shout out. 6 million, thank you so much. 6 million in the house. Okay lang, oy, from KitKat. Kit kay ambot inday. Bibi, balik mo si Maui Boy dito, Bibi, ha? Aray ko, sumasakit yung aking ulo. Sumasakit yung ulo dito. Boy Sipol, nagbaba ng bahay. Boy Sipol. Ayan si Boy Sipol, nagbaba ng bahay. Boy Sipol, lalabs. Mga lalabs, Boy Sipol. $4 million in the house. Miguel Love, shout out 4 million. Kain, host. Ayan. Ano ulam mo, KitKat? Pahingin ng ulam. Super Vlog Official, Miguel Love, shout out. Super Vlogs. Bibi, balik mo si Mami dito sa taas. Nakatakot lugod. Nagtago ka na mo. Nagtago ba? My boy, sit down, sit. Sit down. Super Vlog Official, bahay po. Ayan. Super Vlog, Miguel Love, shout out. Super Vlog. Ayan, si Super Vlog, nagbaba ng bahay. Super Vlog. Pritong bangus po. Ayan, sarap yun, lalads. Pritong bangus. May sausawan na suka or kamatis. Yung suka na may sili. Sarap. Pritong bangus, kaso nga lang yung bangus pag prinito, maano siya, matalsik, sakit. Nakakatakot prituin ang bangus, KitKat. Lumilipad yung mga mantika. Robert Paila Kalimbang tuyo po from Super Vlog Official. Ayan. 5 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayun, Katiting Official, Miguel Love, shout out. Katiting Official TV, Tamsak host, Katiting. Katiting, Miguel Love, shout out. Thank you so much, lalabs. Ayan, bigyan kita ng jacket. May jacket ka na Katiting. Proper OTW from Super Vlog. Salamat, host. From Super Vlog Official. Ayan, thank you. Pahingi saging o sehe from Katiting Official. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo, Katiting. Mas masakit kapag di ka niya pinansin, host. Kaya nga lalabs, kahit nagpapansin ka na hindi ka pinapansin. Nagme-message ka, hindi ka nire-reply. It's really hurts. It's really hurt my heart. English. Nagme-message ka, hindi ka nire-reply. Dead ma lang. Ayan. Hindi niya alam na sasaktan ka na. Ayan. Saklap. Siguro alam niya naman na may message ka. Siguro sinisilip niya rin yun. Kaso lang, tinitiis ka niya talaga. Ayan. Tinitiis ka talaga niya. Ayan. Kahit alam mo na naiiyak ka na kasi kahihintay mo ng reply, walang reply. Wala nang care. I-block na host, wag. I-block na host, wag. Hintayin natin mag-reply din yan. Hintayin natin mag-ano muna siya, mag-isip-isip. Baka ma-realize niya na mahal niya pala ako. Super Vlog OTW, Robert Paila. Ayan. Ganyan daw pag may pautang.
Ay, Diyos ko, Diyos ko. Ayan, mag-iwan lang po ng bakas. From Titing Official. I know little Tagalog, ate. From Super Vlog Official. You're from where? Super Vlog Official. You're from where, lalabs? Which country you are? I know, Super. India. Ayan, you are from India. Super Vlog Official, thank you so much, lalab. You're from India. Thank you. How you know Tagalog? I thought I think you have Filipina Habibi. That's why you know to speak Tagalog. Little bit. Ayan, for Melindas Miguelab, shout out. Sa una naman yan, todo effort. Sila host, kapag nagtagal na, lus-lus. Pag nagtagal na, KitKat, lus-lus na. Pagkatapos ng lahat-lahat, napakasakit. I have a few friends from Cebu. They teach me few words, ate. But this time, where are you? Where are you, Super Vlogs? You are here in the Philippines or in India? No, Habibi, till now, ate. Not lucky po. Why? Los di ay host from Katiting Official. Now in India po. Okay, lalabs. Now in India. Super Vlog, dan sa'yo, Lord. Salamat from Robert Paila. Because I'm not guapo. Why? How come? You are black? Black India? No problem, no need guapo. Ano? If the Filipina lady loves you, they will love you. Ayan, mag-iwan lang po ng bakas from Katiting Official. Robert Kaling dan tuyo, ayan. Robert Paila, dan daw si Super Vlogs. No duck, hehe. Like pork. No duck, hehe. Like pork. You like pork. You like to eat pork. Ayan, 6 million daw Miguel Love, shout out. Evening, ma'am. Ayan. Ang palatandaan, lalab Miguel Love, shout out. Yeah, lechon. You love to eat lechon, Super Vlog Official lalabs. Here in the Philippines, there's a lot of lechon. KitKat. Yan, try tayo, napapainggus tayo dito. Yes, ate. From Super Vlog Official. Ayan, 6 million daw Miguel Love, shout out. Dan sa nakapin. From Katiting Official. Katiting, salamat lalab, Katiting. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo, Katiting, at ikay suklian ko. Ayan. Ako muna magsukli, pero magbakas ka lang dyan, lalabs. Siguro this time tulog si Blood Decoder. Ayan. Gusto mo high blood? Ikaw ba? Ikaw ba? Gusto mo high blood? Ano, Super Vlog? Gusto mong high blood? Come here in the Philippines. There's a lot of lechon. You buy there, one whole of pork. You eat all. After a while, after a few minutes, maybe you will be high blood. Ayan. Ayan, ang palatandaan, lalab, thank you so much. Ang palatandaan, lalab, thank you so much. Lalab palatandaan. Miguel Love, shout out, lalab, thank you. Ayan, ang palatandaan, nasa Pinas ako ngayon, lalabs. All right, ang palatandaan, lalab, thank you. Sa Pinas ngayon ako, lalabs. Ayan, okay na yung aking internet. Gumagana na. Ayan, baba ka ng bahay mo, lalab, palatandaan. Salamat. Ang palatandaan, thank you so much, lalab. All right. Parang palatandaan. KitKat, baka mabulunan ka habang kumakain ka ng bangus. Inom ka ng tubig. Patamsak ko sa aking premier, mga idol. Ayan. Baba mo na yung ano mo, premier mo, lalabs. Ang palatandaan, lalabs. 6 million daw si Robert Paila, nagbaba ng bahay. Robert. Ayan si Robert. Ako na lang magbaba. Ano, saan na ba yung bahay mo? Evening. Ayan, ako na lang magbaba mo, lalabs. Robert Paila, nagbaba ng bahay. Robert. Tamsakan natin si ano po, si palatandaan, mga lalabs. Ang palatandaan ng buhay ko. 7 million in the house, Miguel Love, shout out. Ingay mo, host, kumain ako eh. Uminom ka ng tubig, ano, KitKat, puro ka lang subo. Uminom ka.
Ingay mo, host. Kumakain si KitKat, baka mabulunan. Ayan, sige, ibaba ko yung bayong palatandaan. Nag-loading man ang aking mobile. Uminom ka ng tubig, KitKat. Ayan, 5 million in the house. Mega Love, shout out. Shout out. Ayan, nagbubudots-budots. Nice, from Super Vlog Official. Ayan. Ayan, thank you so much, Super Vlog Official Lalong. I will come to your house. Close rate. Boy Sipol, katitingdan. Katitingdan po si Boy Sipol Lalabs. Ayan, si Palatandaan. Meron siyang premiere. 8 p.m. 8 p.m. Anong oras na ba? Malapit na lalabs yung mo, premiere. 8 p.m. 8 p.m. pala. Ayan, sige, baba ko na yan. Nandito na tayo. 30 minutes na lang pala yung premiere mo. Ayan mga lalabs, si Palatandaan. May premiere pala siya ng 8 p.m. Ay, buang. Ay. Ayun mga lalabs yung nakapin. Magpi-premiere siya, oh. 8 p.m. yung premiere niya, 25 minutes na lang. Ayan, patamsak po nakapin mga lalabs, Super Vlog dan from Boy Sipol. Larry, big love, shout out Larry. Ayan, padikit please from Larry. Mga lalabs, patamsak po nakapin yung premiere po ni ni Palatandaan, 30 minutes na lang mag-start na yung kanyang premiere. Ayan, mga lalabs. Larry, nagbaba ng bahay, Larry. Ayan, mga lalabs yung nakapin po, palablablan po sa premiere. Ayan. 30 minutes na lang yung kanyang premiere is mag-start na mga lalabs. Ingay naman ang aso na to. Ayan ang patandaan po palablaba ko mga lalabs. Nakapin po, nakapin. Tamsakan po natin yung premiere ng nakapin mga lalabs. Within 25 minutes, ayan mag-start na yung kanyang premiere. Tabang-tabang ambot, oy, oy, oy. Ayan, Larry, nagbaba ng bahay, Larry. Patamsak naman po mga lalabs, patamsak. Anting-anting. Saan ba nabibili ang mga anting-anting na yan, lalabs? Patamsak po nakapin mga lalabs, may premiere po ang nakapin. Ayan, patamsak po nakapin. Ayan. Si Palatandaan po nakapin mga lalabs, patamsak po mga lalabs. Larry Tamsak dan from Boy Sipol TV. Mga lalabs, patamsak naman pa ako sa nakapin. Ayan. May premiere po yung nakapin, may premiere.
8 p.m. Yung premiere. Ayan. In Sikihor. Napakaganda naman ng ng lugar kaso lang medyo nakakatakot. Tumil Indas Migalab shout out. Pranrab Migalab shout out. Tamsakdan Pranrab. Pranrab TV PH. Ayan. Thank you so much Pranrab. Mga lalab patamsak po sa nakapin. May premiere po ang nakapin. Patamsak naman po ako mga lalabs. Maraming salamat. Tamsakdan. Ayan. Lalab salamat Pranrab TV sa patamsak. Ayan, 3 million in the house. Mega love shout out. 3 million in the house. Dansa nakapin from Pranrab TV. Pranrab. Lalab salamat Pranrab. Ayan, magsukliyan. Nandyan lang yan siya. Si palatandaan. Nakikinig lang yan. Nandyan lang yan. Meron siyang premier mga nalas within 25 minutes. Ngayong upuan ko, oh my gosh. Ayan, palatandaan na lang, pasuklian na lang si Pranrab. Patusok host. Premier kumaya 8:30. Ala, 8:30 rin pala. Mag-prepare muna ako sa premier ma'am ha. Pakibakas na lang ng mga idol para mabalikan. Sige lang lalabs. Ayan, sige, meron ka rin palang premier 8:30. Pagkatapos kay 8:30 ka rin pala. Ayan, Pranrab, 8 p.m. naman yung premier ni palatandaan. Pa-support na lang lalabs. Ayan, ikaw sunod ko sa kanya pagkatapos. Marami namang tao dito kay kay palatandaan. Pag nagpi-premier to, ang daming tao. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Andito ako sa bahay mo, Pranrab, tamsakan natin yung premier mo lalabs. Robert Paila lalabs, pa-support naman ako sa nakapin. Within 20 minutes, ayan, mag-i-start yung kanyang premiere. Pranrab, tamsakan ko yung premiere mo lalabs. 8:30 p.m. Within 48 minutes. Ayan. Pranrab. Tamsak lalabs. Pranrab. Within pala, magkasunod lang pala kayo ni palatandaan. Salamat host. Ayun lalab, salamat. Ayan, parang dikit na. Dati naman pala tayong dikit sa main channel mo. Ayan, ikalimbang ko nga to. Ayan, tamsak na lalab, tamsak. Pranrab, salamat host. Ayan mga lalab, sa nakapin 15 minutes na lang. Ayan. Yiriki, Migalab, shout out lalab. Yiriki. Ayan, Migalab, shout out to you. Yiriki lalab, thank you. Yiriki, Migalab, shout out. Mega shout out. Pranrab, ayan. Thumbs up, Dan host. Ayan, thank you so much, Yiriki. Yiriki, kindly give thumbs up on the pin. Ayan, palatandaan on the pin because after 10 minutes, premiere will start. Ayan. SSC TV, nagbaba ng bahay. SSC. Ayan, SSC, thank you so much, lalabs. SSC. 3 million in dollars, Mega Love, shout out 3 million. Host, thumbs up my video from Yiriki. Yes, lalab, I will thumbs up your video, lalabs. No worries. Pranrab, nagbaba ng bahay, Pranrab.
Ayan, pa-support naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Meron pong premiere yung nakapin within 15 minutes. Within 15 minutes, mag-start na po yung premiere. Ayan, 3 million in the house. Mega love, shout out. KitKat lalab, thank you. Ayan yung nakapin po mga lalabs. 15 minutes na lang. Brochito Dan from Boycipol TV, Lala Boycipol. Maraming salamat, lalabs. Ranrab TV, ayan, thank you. $6 million in the house. Mega love, shout out, 6 million. Ayan. Ayan, patamsak naman ako nakapin mga lalabs, nakapin. 15 minutes na lang po mag-start na po yung kanyang premiere. Yung nakapin po. Ang palatandaan nakapin, ay inom muna tayo ng tubig para tayo natutuyuan na ng boses. Ayan, Boy Sipol lalab, thank you so much. Boy Sipol. $6 million in the house, thank you so much. 6 million, ayan. 6 million in the house, thank you, thank you, thank you. Yeriki, I am here in your house, lalab. Yeriki, I am watching your video. Yeriki. Danpin, ayan, KitKat, how come naglo-loading ako? Hindi ko na-feel. Ikaw, KitKat, ha? Nananakot ka. KitKat, mayos ka, KitKat. Ako naglo-loading. Baka yung internet mo naglo-loading. KitKat, Inday. But ka, Inday, ha? Ako nga loading o sisi. Ayan. Thank you so much. Ayan, Miguel Love, shout out pala sa ano? Ano ba, paano ba yung tamang pronounce? Ano, KitKat? Shopee? Shopee pala, ayan. Miguel Love, shout out sa Shopee pala, ayan. Bigyan naman, Shopee. Partandaan, tamsakdan. From Boy Sipol. Ayan, maayos yung aking na-order doon. Yung Ethernet cable. Yeriki, I am watching now your video. Yeriki. This two lady is singing. Mahulog. Boy Sipol TV, nagbaba ng bahay. Boy Sipol. Mga lalapos, support ako sa nakapin. Mahulog, mahulog. Sipol. Tas ko ngayon pa ako. Nangalay. Nahulog na mahulog. I am watching your video, Yeriki. You still here, Yeriki? Kalas, your left. Ayan, 4 million in the house. Mega love, shout out, 4 million. $4 million in the house. Mega love, shout out.
Pasupport naman ako mga lalab sa nakapin. Ayan. 11 minutes na lang yan nakapin. Mag-start na po yung kanyang LS. Ayan. Buhay Musika, Migalab, shout out. Tamsakdan, Buhay Musika. Ayan. Ira Cooking Vlog, good evening host. Ayan. Migalab, shout out to you lalabs. Good evening to you. From Ira Cooking Vlogs. Thank you so much lalabs. Tamsak Danos from Era. Ayan, salamat lalab sa patamsak. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, 6 million in downs, Migalab, shout out. Pasupport naman po ako sa nakapin mga lalabs within 6 minutes. Ayan, 10 minutes na lang pala mag-start na yung kanyang premiere. Yung nakapin po mga lalabs within 10 minutes. Yiriki nagbaba ng bahay. Yiriki and Era Cooking Vlogs. Era Cooking Vlogs. Walay paki, walay paki. New videos out from Yiriki. Ayan, 4 million in downs, Migalab, shout out. Mga lalab, pa-support naman pa ako sa nakapin. Ayan, within 8 minutes, mag-start na po yung kanyang premiere. Ayan, 9 minutes na lang pala. 9 minutes. Six, nakailang oras na ba ako? 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9. Ayan. Magti-3, na pala ako. Ay, hindi. Mag-8 pa lang pala. 6, 7, 8. Magti 2 hours na pala akong naka-live. Buhay Musika dan from Boy Sipol. Ayan. Watch po ako bago kong recipe. Mag-iwan lang po ng tamang bakas. Ako na po yung bahalang magbalik. Thank you mga kalalabs. From Era Cooking Vlogs. Ayan, pa-support naman pa ako nakapin mga lalas. Ilang minutes na lang ba yung nakapin? Ayan, within 8 minutes, mag-start na po yung LS po ng nakapin. Ang palatandaan, nakapin. Punta muna tayo kay Era. Swain, Migalab, shout out Swain. Tamsak. Salamat sa iyong patamsak, Swain Lalabs. Ayan, Robert Paila, nagbaba ng bahay. Robert Paila, nagbaba ng bahay. Robert. Thank you so much, Robert Lalabs, sa iyong patamsak. Ayan, sa padikit. Robert Paila, mga lalas patamsak naman po, nakapin pa support po. Ayan. Ilang minutes na lang nakapin. Ayan, within 7 minutes, mag-i-start na po yung premiere ng nakapin, siyang palatandaan.
Era cooking done, era. Ayan, era dan sa'yo si Boy Sipol, Lala, pasuklian na lang, era. Si Boy Sipol, dan na sa'yo, era, pasuklian, Lala. Salamat. Padikit, please, from Swain. Ayan. Ayan, dikitan natin si Swain, mga Lala. Swain. Nigilab, shout out to my cat. Sleeping behind my laptop. Ayan. Nigilab, shout out to my Maui boy. Sleeping. Ayan, 3 million in the house. Big love, shout out. 3 million. Ayan yung nakapin po. Ano na lang po, 5 minutes. Ayan, 5 minutes na lang po sa nakapin. Mag-start na po yung kanyang premier, mga lalas. Ayan, pa-support naman po ako sa nakapin. Ang palatandaan po. Swain Dan from Boy Sipol. Ayan, Swain Lalabs. Dan si Boy Sipol, pabalikan na lang. Salamat. Era, nasa bahay mo ako. Era, nito ka pa ba, Era? Napakasarap naman ng iyong sinigang na bangus and hipon. Ayan, Iran, nakakatakam naman. Madam Mary Rose, Miguel Love, shout out. Tamsak dan, madam. Boy Sipol, balikan kita, kapatid. Madam Mary Rose, Miguel Love, shout out. Ayan, sarap ng sinigang na hipon. Ano, Era Cooking Vlog. Sarap naman nito. Wow. Kakagutom naman. Madam Mary Rose, thank you so much. Ayan, Era. Nasa bahay makulalad sa sinigang na hipon na bangus. Ayan. Sarap. Madam Mary Rose, madam. Ayan, okay na yung aking internet. Bumili ako ng Ethernet cable. Nakakunik yung wire ko direct sa laptop. Kaya maganda na siya. Maganda yung kanyang connection. Nakaka-in love. Nakakaganang mag-live pag ganito yung live. Walang loading. Ayan, napakasarap naman talaga ng bangus with hipon. Ayan. Nagugutom ako. Era. Ayan, 3 minutes na lang po sa nakapin. Yiri kitamsak dan from Boy Sipol. Ilang minutes na lang sa nakapin. OMG, ano to? Madam Mary Rose, thank you so much. Ayan, inayaman ako kay Madam Oy. Madam Mary Rose. Ayan, sige Madam. Salamat. Puntahan din kita sa live mo. Ayan, Madam Mary Rose, maraming salamat, Madam. Ayan, thank you so much, Madam Mary Rose. Sana all. Ayan, Madam Mary Rose, maraming salamat po, Madam. Ayan pa, ano naman pa ako sa nakapin, mga lalabs. 1 minute na lang po, 1 ay 2 minutes. Welcome, Madam, from Mary Rose. Sige po, Madam, maraming salamat. Balik ko rin po yan sa'yo.
Welcome, madam. Madam Damin. Puntahan po muna natin yung nakapin mga lalads. Ayan. Within 60 seconds, mag-start na po yung premiere. Ayan yung nakapin po, nakapin. Mga lalabs, nakapin po. May premiere po ang nakapin. Nakapin po muna tayo mga lalabs, nakapin. Upcoming live streaming. Ayan. Ayan, punta muna po tayo sa nakapin mga lalabs. I-support po natin yung premiere ng nakapin. Ayan. Ang palatandaan po, nakapin. Ayan, 60 seconds na lang mag-i-start na mga lalabs. Boy Sipol, ikaw din ba si Bintulin? Yes, siya po si Bintulin. Ano era? Siya si Bintulin 41 TV. Siya nga lalabs. Hindi ka nagkakamali. Siya si Bintulin. Ayan, puntahan muna po natin yung nakapin. Puntahan po natin ang nakapin mga lalabs. Ayan. Mag-i-start na yung kanyang premiere within 1 minute. My boy, maybe you will fall down. Maui. Ayan, doon muna po tayo sa nakapin mga lalabs. Ang palatandaan, nag-i-start na po yung kanyang premiere. Boy Sipol, ikaw din. Yes, siya nga lalabs. Hindi ka nagkakamali. Ayan, puntan muna po natin ang nakapin mga lalabs. Nakapin. Nag-i-start na po yung kanyang premiere. Nag-i-start na po yung nakapin sa premiere. Ayan, nag-i-start na po ang premiere ng nakapin. I-support po natin ang nakapin mga lalabs. Ayan, nag-start na po yung premiere ng nakapin. Support po natin yung premiere ng nakapin. Ayan, puntahan po natin yung nakapin mga lalabs. Hindi naman tumatagal. I-support po natin. Ayan, nag-start na yung premiere ni Palatandaan. Mali ata yung nababa ko. Ay, Diyos ko. Ano ba yun? Ayan, nag-i-start na po yung premiere ni Palatandaan mga lalab. I-support po muna natin. Support po natin. Ayan, Madam Mary Rose. Message delete by Nightbot. Ay, bakit dinilit ni Nightbot? Hello there. Dinilit ni Nightbot. Ikaw Nightbot, bad ka. Don't say that. Don't do that. Dinilit madam yung message mo ni Nightbot. Bakit? Asawa kong aswang. Bismillah. Scary. Ayan, nag-i-start na po yung premiere nung ni Palatandaan. Love you. Madam Mary Rose. Bad tong Nightbot ko nang jacket mo na main ko. Bakit naka-green? Bakit walang jacket yan, madam? Matagal ko nang ginakitan yan. Oy, Diyos ko, naka-green. Ganun ba yun? Kaya siguro tinime out ni
Ano? Ayan, nasa premiere muna po tayo mga lalabs kay palatandaan. Baba ko lang yung premiere niya. OMG, bakit nawala? Ayan, nasa ano po tayo, Madam Mary Rose. Meron na yan jacket. Bakit ganon? Naka-green pa rin. Ay, meron na yon. Ayan mga lads, ongoing yung premiere ni palatandaan. Ayan mga lalabs, yung binaba kong bahay, naka-premiere siya. Support natin, support. Tamsakan ko pala si Madam Mary Rose. Patamsap upcoming. Malabo Mix Vlog. Ayan, Madam Mary Rose po, nakapin, lablabin natin mga lalas, nakapin po. Ayan, nasa ano pa tayo, nasa premiere kay palatandaan. Ayan yung ano, yung si ongoing mga lalas. Buhay Musika, nagbaba ng bahay. Ayan, malalas, yung binaba kong bahay, ongoing premiere po siya. Ayan, pa-support naman ako mga lalabs. Ayan yung binaba ni Ailenski Vlog. Si ano po yan, si palatandaan. Buhay Musika. Ayan, 3 million in downs, mega love shout out. Mawi nang sleeping. Buhay Musika, nagbaba ng bahay. Buhay Musika. Yan ang daming tao ni palatandaan. Nasa premiere pa tayo mga lalab, sa premiere. Ay, nag-support tayo sa premiere ni palatandaan. Buhay Musika, nagbaba ng bahay. Buhay Musika. Ayan. Yan, nasa premiere pa tayo mga lalabs kay palatandaan. Yung binabay ni Ailenski Vlog dyan, yung ongoing premiere. My boy, lay down, lay down. Ayan, 4 million industry glove shout out. Nasa premiere pa tayo mga lalas, nag-support pa tayo sa premiere ni
ni Palatandaan, yung binabae ni Islandsky Vlog. Yung ongoing premiere dyan, yung nakasulat na ganyan. Nasa premiere pa po tayo. Hindi pa tapos yung kanyang premiere ni Palatandaan. Aswang kong asawa. Yung kanyang premiere kakatakot. True story pala to. Katakot naman si Palatandaan. Ang galing-galing niyang gumawa ng kwento ng mga ganyan. Nakatago na yung kanyang bahay. Yan, nasa premiere pa rin tayo. Di pa tapos yung premiere po nung ano. Mga lalab naman po ako sa nakapin kay Madam Mary Rose. Ayan, Mary Rose Nation, patamsak po upcoming LS. Ayan. Boy Sipol TV, nagbaba ng bahay. Boy Sipol. Ayan, salamat Boy Sipol Lalab, you still here. Ayan. Ka pa rin umaalis. Nasa premiere pa kasi tayo mga lalas. Nag-support pa tayo kay Palatandaan. Hindi ba tapos yung kanyang premiere? Yan, di pa rin tapos yung premiere ni Palatandaan. Nasa premiere pa rin tayo. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. Ate Waray Vlog TV. Ayan, nandyan si Ate Waray. Nasa premiere. Diyos ko, katakot yung premiere niya. Grupo doon ng mga wakwak. Di pa tayo tapos sa premiere. Mahaba yung premiere ni Palatandaan.
Nasa premiere pa rin tayo mga lalabs. Kaya ano, hindi pa rin tapos yung premiere niya. Mahaba. Sir Bruchito Miguelab, shout out po. Sir Bruchito Miguelab, shout out. Ayan, okay na po yung internet ko ngayon, Sir Bruchito. Bumili ako ng yung cable, yung Ethernet wire. Kanina lang dineliver. Ayan, okay na siya. Hindi na nag-iikot-ikot yung aking yung aking live. Okay na yung aking live, malinaw na. Sir Bruchito channel. Ayan, dito pala ako sa sa premiere ni Palatandaan. Kaya nawala yung mga tao nasa premiere. Ayan, kumusta ka na po, Sir Bruchito? Lalaz. Tamsak po, Sir Bruchito. Salamat sa patamsak. Kahit may war po yan, ang mahina ang net. Hindi, okay po siya ngayon, Sir Bruchito. Hindi siya ngayon nag-loading-loading. Kaysa nung dati. Kasi yung wire ko nakakonect sa sa router, connect direct. Tapos nakabukas pa yung wifi sa aking laptop. Ayan. Matry ko bukas kasi trinay ko lang to ngayon eh. Okay naman siya. Tuloy-tuloy yung aking live. Magkano ba router mo? Sir Bruchito, bili ko ni ko nito eh. Basta yung paggawa ko ng lahat-lahat ng aking internet kasama na lahat is 12K cash. Nung nakaraang araw, 12K yung binayaran ko. Try mo nga kumanta. Nung mga nakaraan, nung kahapon, birthday ng papa ko. Paos ako ngayon, Sir Bruchito, paano ko kakanta, Paos, ayan, paos. Paano ko kakanta na sobrang sa kanta? Napaos ako. Sir Bruchito. Ako ngayon, tingnan mo yung voice ko, hello, paos. Nasobrahan sa kanta. Pakanta kasi uminom ng tubig na malamig. Ganun ba mahal naman? Kasi Sir Bruchito, may sariling tower. Nilagyan ng tower sa likod ng bahay namin. Kasi kung walang tower, mahirap yung signal. Iwan ko dito sa probinsya, 12K. Ba't magkano ba sa pakabit sa'yo? 12K na lahat. Tapos every month, 1,200. 1,2K yung aking internet. Every month, grabe naman. Iwan ko. Ganun talaga. Kasi kailangan ko ng internet, Sir Bruchito eh. Pag di naman ako nagpakabit,
Walay. Paano ko makakapag-live? Mabawi ba ni Lulu yan? Ewan ko lang. Sana. Sana makasahod para mabawi. Ayan, tapos na pala yung premiere ni tapos na yung premiere niya. Salamat naman. Hello there. Ayan, Pranrab. Sana mabawi ko yung gastos ko sa internet. Grabing gastos. Wakwak pala yun, Pranrab. Wakwak yung nun, yung mga vlog. Nakakatakot. Kaya minsan pag nag-support ako pero di ako nakikinig, natakot kasi ako. Ayan, Pranrab, nagbaba ng bahay, Pranrab. Wakwak yung kanyang kanyang premiere, laging wakwak. Ayan, Sir Bruchito, maraming salamat. Mga nalapatamsak naman ako nakapin. Ayan. Kay Mary Rose Nation, salamat. Wakwak daw. Ayan, papakagat na lang ako. Katakot yung niya, ganyan siya laging tungkol sa mga ganyan. Ayoko magsalita ng ganyan ngayon kasi nasa probinsya ako. Alam mo naman sa probinsya. Pranrab? Dito sa probinsya, nakakatakot. Marami ito. Ayan, Pranrab TV dan from Bruchito Channel. Pranrab Lalabs, dan po sa Sir Bruchito. Pasupport naman. Meron ka rin bang LS? Ay, LS. 9 minutes. Meron din pala tong premiere. Ibaba mo na yung premiere mo. Ayan, may premiere na naman tayo sa kay Pranrab pala to. Sige, Pranrab, support natin yung premiere mo. 9 minutes na lang pala. Sige, Pranrab, malapit na pala yung premiere mo. Kasi sabi mo pala sa akin kanina, Pilam sa Japan, Miguel Love, shout out. You know, what's up, host? Pilam sa Japan, Miguel Love, shout out, Lalabs. Ay. Ang sakit ng ulo ko, Sir Bruchito. Asawa ko nagpapaalis. Saan, Sir Bruchito? Saan nagpapaalis? Mag-apply nga ako. Papunta saan? Sir Bruchito, papunta saan? Saang lugar? Ayan, pakikurot sa premiere. Ayan, natamsakan ko na yan, Pranrab. Hindi ka na babalik abroad, Lodi host. Babalik ako, Lalabs, ng abroad. Pahinga muna si host. Gusto ko pumunta sa Canada. Sir Bruchito, yung yung magpapak ng mga prutas. Kuwait, Qatar, Malaysia. Anong work doon, Sir Bruchito? Ayoko kasi ayoko yung sa bahay. Gusto ko yung sa labas yung aking work. Kasi pag sa bahay ka, wala kang kalayaan. Yung buhay mo is nasa loob lang ng bahay. Tapos nakakatakot pa rin kung yung amo mo hindi ka pinapakain. Babalik ka ng Pilipinas, mukha ka ng kalansay. Kapatid ko, nasa Canada. Ayan, dyan yung gusto kong puntahan next, Sir Bruchito. Sa ngayon, magpahinga muna si host. I just want to relax myself. Then I need to think more. English. Sa akin ka mag-work. Saan? Saan ako mag-work? Garcia Vlog, Miguel Love, shout out, good evening. Garcia Lalabs, salamat. Ayan, sakitan pala kita. Ba't ayaw? Anong nangyari? Ginagalaw mo, Mawibo, yung aking ha? Ayan, may jacket ka na. Nasa Bicol ako, Pranrab.
Ang aking province is Bicolandia. Ayan, Garcia Lalab, Migalab, shout out. Garcia Vlog TV, meron ka ng jacket. Thank you. Ayan, i-support po natin yung nakapin. Meron siyang premiere. Within 6 minutes, ayan, mag-start na. Ay, Uragon ka pala, host. Oo, Lalab, Uragon tayo, Uragon. Sa akin ka mag-work. Anong work ko dyan? Ano, Sir Brochito? Palablab naman ako dyan from Garcia Vlog. Ayan, support muna po natin yung ating, nakapin. Meron pong premiere yung nakapin.